mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Itinakwil ako ng buong pamilya ko bago ako ikasal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. First, I have to admit that it's not my thing na ipagsabi talaga sa ibang tao ang personal kong buhay. O anumang kwento tungkol sa mga pinagdaanan ko. Pero I just feel na kailangan ko ng outlet o mapaghihingahan sa mga naging karanasan ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Basha. At ito, ang aking secret file. Nakilala ko ang fiancé ko noon na si John sa isang simpleng get-together ng batch namin noong high school. December of 2021. Common friend si John ang isa kong classmate who happened to be working abroad at umuwi lang ng bansa for a vacation. Isinama ng classmate ko si John sa mini reunion namin. At pabiru pa nitong binubugaw si John sa amin dahil single daw ito. Ako naman honestly, nagwapuhan din naman ako kay John. At nahalata rin ito ng mga classmate namin. Kaya kaming dalawa ang napagdiskitahan. Kami ang tuluyang tinukso ng buong grupo sa isa't isa. Nagkaroon ng palitan ng number at messenger accounts pagkatapos. And all of a sudden, gumulong na ang kapalaran naming dalawa sa isang simpleng love matching ng mga kaklase ko at ng kanyang kaibigan. Ilang buwan lang ang itinagal ng courtship stage namin ni John. Obvious naman kasing trip namin ang isa't isa, DJ Rocky at DJ Jello. And besides, hindi na kami bata para magpa-tweet thumbs. Kaya naging kami agad in 2 or almost 3 months. By this time, maayos na ang career ko as an executive officer sa isang private financial company. Si John naman ay nagtatrabaho bilang isang insurance agent. Everything was going well sa pagitan naming dalawa. And eventually, John wanted to meet my family para ipakilala ang sarili niya sa kanila. Para ma-establish ang tiwala at respeto. Sabi ko sa kanya, of course, I want you to meet them. Dapat lang naman, diba? So nag-set kami ng schedule kung kailan. Si John ang mismong pupunta sa bahay. DJ Rocky and DJ Jello, maayos na nakilala ng pamilya ko si John. At ipinakilala rin ni John ang sarili niya sa kanila. In fact, kinausap si John ng parents ko tungkol sa kabataan ko, sa attitude at personality ko. Halos everything about me na pwede nilang ikwento. Inispill nila kay John.
Nag-enjoy si John sa pakikinig sa mga kwento nila mommy at daddy. Ako naman, sobra lang akong namula sa hiya. Kasi parang pinagkakaisahan nila ako. But deep inside I was happy. Kasi naipakilala ko na sa pamilya ko ang taong mahal ko. And in 2023, nag-propose si John sa akin. Siyempre, sinagot ko naman siya ng yes. May basbas na rin ng pamilya ko at pamilya niya ang plano naming magpakasal. Matatagalan nga lang muna dahil mauunang ikasal ang ate ko sa 2024. So para walang sukob sa kasal namin, 2025 na lang kami. Fast forward last year, January 2024, may office mate si John na insurance agent na nagsasideline sa isang cryptocurrency company. In short, na-recruit niya kaming dalawa ni John na mag-invest sa kumpanya nila. Naengganyo kami. Lalo na't mataas ang rate of return sa investment. At isa pa, naghahabol na rin kasi kaming dalawa ni John para sa plano naming kasal by next year. Which is itong taon na ito. By the month of August 2025. Napag-usapan namin na i-invest ang kaunting perang naipon namin para lumago pa. We decided to invest. At totoo nga, in just few months, halos nabawi agad namin yung kalahati ng na-invest namin. DJ Rocky and DJ Jello, dahil naramdaman namin ang security ng cryptocurrency firm na pinasok namin, pinagsabi namin yun sa buong pamilya ko. Imagine, in one whole year, mababawi mo agad yung whole amount ng perang pinutap mo. Tapos in the second year, bawi mo uli yung same amount tapos ibabalik pa sa'yo yung ininvest mo. It's like 3 times the money you invested sa loob lang ng 2 taon. Yung ibang nakilala namin, while nire-recruit kami, they shared the same success story. Kung kami, isang account lang of investment, sila, 3 agad ang pinut-up. In less than 2 years, nabawi nila lahat ng pinutop nila. Milyonaryo na agad. Naisip ko, kung ganito ang rate of return sa perang i-invest namin, edi secure itong platform na ginagamit nila, diba? Hindi ito scam. Kasi yung iba sa kanila, nakapagpatayo na ng negosyo, ng bahay, nakabili pa ng kotse, out of this cryptocurrency investment. Merong evidence of success. So nung sinabi ko yun sa pamilya ko, syempre naengganyo rin sila. Kasi may mga nagtagumpay hindi nga scam. Isa pa, ilang years na ring active sa blockchain market yung kumpanya, both dito sa Pilipinas and abroad. So bandang October last year, nag-invest ang parents ko at ang 2 kong kapatid, yung ate ko at ang bunso namin. 1 account sila each. Tapos noong nagpasko na, nagdagdag pa sila ng panibagong account. Per account, nagkakahalaga ng more or less 100,000 pesos. Hindi ko na lang sasabihin yung exact figures. So yun, nag-invest sila for a second account. And then monthly, habang active yung bawat investment account, merong fixed amount na guaranteed na maibabalik as a remittance sa amin. True enough, nare-receive nga namin ang buo yung pera. Minsan, mas mataas pa from our expected value. Kaya kami ni John, nagdagdag na rin kami ng 2 pang accounts. So 3 na ang hawak naming account by year end. Naisip ko by the time na malapit na kami ikasal, magmumultiply na ang investment namin at hindi na kami magkakaproblema sa panggasto sa dream wedding namin. Everything was going well. Buwan-buwan, ramdam namin ang balik ng pera na nirorolyo namin sa kumpanya. Hindi rin ako tumigil sa full-time job ko, pati sa John. We stayed with our work. By the first few months ng taong ito,
Halos hindi na namin magalaw yung sweldong kinikita namin sa full-time jobs na meron kami. Lumulobo pa nga yung accounts namin kasi nga stable ang investment accounts namin. Monitoring of accounts lang talaga ang ginagawa namin. Lahat ng naipangako at naiproject sa amin ng ka-office mate ni John, nagkatotoo. And I felt at ease na wala kaming problema financially. The wedding that we planned will push through at makakapag-build agad kami ng sarili naming bahay. Pero as we all know, DJ Rocky and DJ Jello, shit happens. Because by the middle of April 2025, barely 4 months before our wedding day, may nangyaring hindi namin inaasahan na ikinaguho ng mundo namin ni John at ng pamilya ko. Isang araw, nag-log in ako sa website portal kung saan namin minomonitor ang mga investment account namin sa kumpanya ng cryptocurrency na pinasok namin. Pagpasok ko sa website portal na iyon, may lumabas na advisory. Suspended ang transactions para sa lahat ng investors dahil nireport ang kumpanya. Na-scam di umano ang lahat ng na-invest namin. Una, hindi agad ako naniwala. Pero nung kinausap ko na yung office mate ni John at yung kapwa namin na mga investor, nagkagulatan na lang kaming lahat dahil na-confirm namin na nagkaroon nga ng anomalya. Lahat ng investors damay. Frozen lahat ng crypto investment accounts. Inassure naman kami ng top director ng cryptocurrency company na safe pa rin naman daw yung investment accounts namin. Pero kung kailan namin ito pwedeng galawin uli, walang makapagsasabi. Ang una kong kinausap tungkol sa nangyari ang ate ko. Alam kong may paggagamitan siya ng investment niya. And I feel guilty and responsible na suspended bigla ang investment accounts niya. DJ Rocky and DJ Jello, she was about to give birth. Normal delivery ng last week of April this year. At inaasahan niyang makukuha niya ang malaking portion ng investment niya doon sa cryptocurrency company na pinasok namin. Pero wala siyang nakuha para sana sa panggastos. Dahil nga suspended yung buong operations. Masyadong na-stress ang ate ko to the point na sinisisi niya sa akin ang lahat-lahat. Ang pagkawala ng investment niya, ang timing ng suspension, ang nangyaring scam, di umano. I can't blame her. Because it was all that she had. Wala siyang full-time job. At kulang pa ang kita ng mister niya to shoulder everything. Doon sa investment niya, lahat iniasa ang panggastos. Unfortunately, dala ng sobrang stress and pressure, na emergency CS tuloy ang ate ko sa panganganak ng panganay niya. Nasa ospital sila pero yung inaasahan nilang pera na pambayad sa surgery and postnatal care, wala. Hindi rin pala sila na-cover ng HMO nila. Ang mas masakit, nagkaroon ng komplikasyon ng panganganak ng ate ko. At hindi nag-survive ang baby na ipinanganak niya. Due to stress. Dahil sa nangyari sa mga investment. DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko naman ginusto yung mga nangyari. Hindi ko ginusto na mawala lang na parang bula yung mga perang ininvest namin
na hanggang ngayon hindi pa rin naibabalik. Hindi ko rin ginusto na ma-stress ang ate ko at magkaroon ng komplikasyon sa panganganak niya. Hindi ko ginusto na mamatay yung pamangkin ko. Lalo na nang dahil lang sa failure ng pinasok na investment ng mommy niya. Pero ba't ganito? Sobra-sobra naman yung bigat ng consequences ng mga nangyari. Tumulong ako sa ate ko sa pagbabayad ng medical expenses niya at sa gastusin sa libing ng pamangkin ko. Maski yung pera na supposedly ay para sa wedding namin ni John, ginalaw ko na. Alang-alang sa kanya. Kailangan kong gawin yun eh. Hindi ko man lahat na shoulder pero ibinigay ko yung kaya kong ibigay para tulungan siya. But despite my best efforts para bumawi, lalo na sa nangyari sa anak niya, nagdesisyon ang ate ko na itakwil ako. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, dahil sa scam ng investment niya sa kumpanya, itinakwil niya ako. Right after namin maipalabing ang anak niya, sinabihan ako ng ate ko, Bash, I'm not attending your wedding. Hindi ko kayang pumunta, ayokong pumunta. Natanong ko si ate, Ate, ba't naman ganun? Ba't kailangan umabot sa ganito? Pero hindi na umimik ang ate ko. Desidido siyang hindi na pupunta sa kasal namin ni John dahil sa trahedyang sinapit niya. Inintindi ko ang ate ko. Mahirap nga namang mag-celebrate, lalo na kung namatayan ka ng anak. Months after. Kaya sabi ko, hindi ko siya pipilitin. Pero humingi ako ng tawad sa kanya for what happened to her investment. Hindi ko na lang binanggit na pati ako nawalan din. Hindi ko rin alam ang gagawin. Ayoko na lang manumbat o magpakamalinis. But the point is, ako ang nagpasok sa kanya at sa buong pamilya ko sa investment scheme na ito. And one day biglang nag-fall apart ang lahat-lahat. And for me, if kasama to sa consequence ng epic fail namin sa investment, then so be it. Kung ayaw ni ate umattend ng kasal ko, irerespeto ko yun. Irerespeto namin ni John yun. After that conversation, nakita ko na lang, block na ako sa Messenger at sa FB niya. Pati si John, na-block na rin ni ate. Sa isip ko, grabe naman. Hayaan ko na lang muna. Dilipas din ito. She needs time to grieve. Ibigay na lang natin. Pero DJ Rocky at DJ Jello, akala ko ang ate ko lang ang hindi pupunta sa kasal namin. Sila mommy at daddy, hindi na rin pala pupunta. June 2025. Nag-message kami ni John sa kanila na mamamanhikan na yung family ni John sa amin. Pero hindi sila pumayag sa pamamanhikan. We asked why. Hindi nila kami sinagot. Just hours later, i-chat ko pa uli sana si mommy. Pero bigla kong nabasa na, you can't reply to this conversation. Binlock na pala niya kaming dalawa ni John. Si daddy ganun din. Parehas silang binlock kami. Late na lang din nabasa ni John yung last message ni daddy sa kanya mismo. Sabi ni daddy sa kanya, hindi na kami pupunta sa kasal niyo. Nung nabasa ko yun, nailak na lang ako. At ang paulit-ulit kong tanong is why? Bakit ganito kabigat yung kabayaran? Bakit kailangan nila akong i-block? Pati ang maging asawa ko. Ba't kailangan nila kaming itakwil? Hindi nila binanggit yung dahilan. But I had to assume na kinonvince sila ng ate ko na wag pumunta. Na itakwil ako dahil sa nangyari sa kanya. Aminin ko, I have my own shortcomings. Hindi ko yun itatanggi, kasalanan ko na lahat. Pero ba't naman ganito? Parang bigla nila akong iniwan sa ere. Kasal ko to, pamilya ko sila.
Bakit kayang-kaya nila akong hindi siputin sa mismong araw ng kasal ko? Ganito ba dapat talaga kabigat yung epekto? Hindi lang naman silang na-scam. Hindi lang naman sila yung nawalan, ako rin naman. Even my younger sister na inaasahan kong huling tao na magtutuloy sa akin. At kay ate, mommy and daddy, binlock na rin ako sa Facebook at sa Messenger. Hindi na rin sa akin nagparamdam. In short, buong pamilya ko. Itinakwil na ako. April 2025, natuloy ang kasal namin ni John. Bagamat downscaled lahat dahil kinapos nga sa budget, pero wala ni isang miyembro ng family ko at mga kamag-anak ko ang pumunta. Not even my parents, not even my younger sister. Yung ate ko alam ko namang hindi pupunta. Nakababata akong kapatid, hindi rin talaga pumunta. I really cried. All day, even sa reception. Dahil sa absence ng pamilya ko. At hanggang ngayon, nobody reached out to me after what happened. Dahil sa failed investment ng pera nila, they cut me off. Dahil sa nangyari kay ate, they cut me off. And it all hurt them so much. But I asked myself, di ba nasaktan din naman ako sa nangyari? Sa ngayon, I'm choosing to let go. I'm choosing to let go na rin sa kanila and move on with my life. Ayoko na lang mamilit. Aaminin kong masakit pa rin. Lalo na't until now, wala pa rin kaming natatanggap na developments mula sa kumpanya. Kung paano mababawi yung ininvest namin or if mababawi ba namin o hindi na. It's one thing to lose all my money. But it's another thing to lose my family. Mas masakit ang itakwil. Pero slowly, tinatanggap ko ang consequence. John and I have to start anew. Pero ang hirap pala. Pag may pasan ka na ganitong klaseng paghihirap o sakit. And I pray na walang ibang makaranas ng nararanasan kong pain. To my ate, bunso, mommy and daddy, I am sorry that I failed you all. Sorry sa lahat-lahat. Hindi ko kagustuhan ng mga nangyari. And if it made you happy na itakwil ako, na hindi ako siputin sa kasal ko, I hope it gives you peace moving forward. Thank you sa lahat ng pinagsamahan natin noon. But I have to move on. I have to move on too, just like you all did. God bless sa inyo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Basha. At ito, ang aking secret file.